sa inyong lahat. Kumusta kayo? Last time ay nagluto tayo ng pancit. Ngayon naman ay magluluto tayo ng simpleng putahe lamang. Ito ay piniprito. Ang gagamitin natin sa kapay talong, saka itlog. Sarap ito pag meron kayong sausawan na ketchup.
niluluto natin na talong. Madali lang siyang lutuin, di ba? At saka masarap pa. Kung nagustuhan nyo yung video, i-click nyo lang yung thumbs up button. At saka kung gusto nyo ma-notify sa mga susunod kong video, ay i-click nyo lang yung subscribe button. So, thank you for watching and we'll see you in the next video.